104.7 IFM. Report! Naglabas ng opisyal na pahayag sila Union Governor Rafael Ortega David matapos mapag-alaman ang malaking adjustment sa 2025 annual budget ng lalawigan nang walang justification mula sa sangguniang panlalawigan. Ayon sa gobernador, ngayon pa lamang naaprubahan ang budget na dapat ay isinumite na bago man magsimula ang 2025. Nilalaman din ni Umano ng isinumiting appropriation ordinance ng sangguniang panlalawigan ang pagbabawas ng budget sa mga opisina ng tourism, engineering, health, environment, information at ilan pang tanggapan. Pinaka-apektado umano ang Office of the Provincial Governor na mula sa proposed budget ng 35.6 million pesos para sa annual investment plan ay nabawasan ito sa 650,000 pesos. Kabilang pa dito ang burial at medical assistance na ginawang 200,000 pesos mula sa proposed 2 million pesos. Sa kabila ng malaking adjustment sa budget ng karamihan sa mga opisina ng pamahalang panlalawigan, hindi rin umano nakatanggap ng justification letter ang bawat opisina upang maipaliwanag ang dahilan ng pagbabawas sa budget. Sa huli, pinirmahan pa rin umano ng gobernador ang 2025 annual budget na isinumite ng sangguniang panlalawigan upang hindi na ma-delay ang kaukulang serbisyo para sa mga residente. Kasama mo mula dito sa IFM Digupan, ito si Idol Jam Victorio, Tatag IFM. IFM News. IFM News. IFM News.